Hello and welcome sa channel. Today ay mag-unpack at magte-testing tayo ng Kingston DataTraveler 100G3 32GB USB 3.0 flash drive DT100G3. Ito ay USB 3.0 or USB 3.1 Gen 1. Explain ko yan later. Binili ko ito sa Shopee for 224 pesos at bumaba pa siya 220 pesos. Kaso sold out na. Meron naman sa ibang shop, kaso 284 pesos. Sa harap ng package, yung name niyang Kingston 32GB DataTraveler 100, yung actual na flash drive sa loob ng plastic container, compatible USB versions, and 5-year warranty. Sa likod may compatibility table ng mga OS at nakacheck naman lahat. Actual available capacity for data storage is less than as listed on the product due to formatting and other functions. Ibig sabihin, huwag ka na mag-expect ng buong 32GB at maghanda ka ng madismaya. All registered trademarks, logos, at certifications. Tara, buksan natin! Hiwain natin siya gamit ang box cutter. Hindi kailangan diinan. Hanggang sa first layer lang ng package, ang tatanggalin natin para malinis. Slide out natin yung flash drive. At ito yung actual na Kingston DataTraveler 100G3 32GB USB 3.0 flash drive DT100G3. May butas para sa lanyard or keychain. Meron din siyang stylish black on black sliding cap design. Kabit lang natin sa laptop para matesting natin ang kanyang capacity at ang speed. Again, kung naaalala nyo sa previous video, ito ay ang Asus GL502 VMZ, lower version ng ROG Strix GL502. Meron itong i7, 128GB SSD, 8GB RAM, at USB 3.0 na lahat ng port niya. So, di siguro magbabattle.net ang benchmarks natin. Reformatted na yung flash drive na may 532 file system. May capacity ang flash drive natin na 30... What? So, 30,927,990,192 bytes divided by 1 billion bytes ay 31GB lang. Iyak. Pero bray, baka 28.8GB lang dinidisplay ng computer. Na-discuss ko na yan sa aking previous video, around 3 minutes and 7 seconds. Click nyo lang sa upper right pop-up or sa description below. Punta na tayo sa speed test gamit Crystal Dismark. 5 minutes later. Inabot ng almost 6 minutes, 5 minutes and 52 seconds to be precise, ang testing at ito ang resulta. Meron tayong sequential read speeds na 108 to 110 Mbps. 29 Mbps naman ang sequential write speeds. Sa random read speeds, meron tayong 8 to 14 Mbps. Sa random write speed naman, meron tayong 0.64 to 2.34 Mbps. Ano na naman yung sequential at random? Na-discuss ko na rin yan sa previous video, around 4 minutes 10 seconds. Click nyo ulit yung link sa upper right pop-up or sa description below. Meron din kami ditong SanDisk Cruiser Dial 16GB USB 2.0 drive for comparison. Pinormat ko yung flash drive to FAT32 file system para same. Hindi rin siya full 16GB as advertised. Run din natin ang Crystal Dismark. Moments later. Inabot ng 9 minutes and 51 seconds ang testing at ito naman ang resulta niya. Meron tayong sequential read speeds na 39 Mbps. 7 to 8 Mbps naman ang sequential write speeds. Sa random read speeds, meron tayong 4 Mbps. At sa random write speed, meron tayong 0.9 to 1.17 Mbps. Compared side by side, malaki ang pagkakaiba ng speed ng USB 3.0 sa USB 2.0.
Halos lahat ay more than 200% ang itinaas. Well, halos. Ano nga ba yung USB version na yan? Hindi ba isang saksakan lang yan? Yes and no. Oo, kasya ang USB 2.0 sa 3.0 and vice versa, pero may pinagkaiba sila sa loob. Sa mabilis ang tingin, black or white ang lower half ng mga USB 2.0. Blue naman sa USB 3.0. Kung napansin nyo, may extra 5 pins ang USB 3.0. Sila yung pang super speed receiver at transmitter. Meron pa rin siya lumang 4 pins, kagaya nun sa USB 2.0, kaya backwards compatible siya. Ano naman yung USB 3.1? Yan ang nagpagulo pero sa pangalan lang naman. Nung nag-introduce yung USB Implementers Forum o USB IF ng mas mabilis na USB standard, inisip siguro nilang pahirapan yung mamimili. Imbis na hayaan na lang nila yung USB 3.0 as is, nirbrand nila yung USB 3.0 to USB 3.1 Gen 1. Then, yung mas mabilis naman ay pinangalanan nilang USB 3.1 Gen 2. So, ngayon, pwede lang i-advertise yung product as USB 3.1, then fine print na lang yung Gen 1. At ayun nga, USB 3.1 Gen 1 ang flash drive nito. Kaya ako talaga binili to ay dahil matagal ang transfer ng lumang flash drive sa PS4. Ito, subukan ulit natin. Try muna natin mag-copy ng 107 minutes worth of video sa USB 2.0 flash drive. Makikita nyo at one point na pumalo ng up to 98 minutes ang kailangang hintayin para lang matapos yung transfer. Ang tagal! Kasing tagal ng gameplay ko. Okay, stop na natin. Try naman natin yung USB 3.0 flash drive. See, senyor. 33 minutes lang ang kailangan nating hintayin. Nabawasan siya ng up to 300%. Try naman natin transfer speeds nila sa laptop. Ito yung laman ng USB 2.0 flash drive bago ko i-format. Babalik lang natin sa dating flash drive at mamaya ilalagay din natin sa bago. May siyang transfer speed na up to 5.49 Mbps at time remaining na about 45 minutes. Okay, lagay na natin sa bago. Pumapalo ng up to 23 Mbps ang speed nito at may remaining time na about 11 minutes lang. Nag-average na 11.7 Mbps yung USB 3.0 at 3.35 Mbps naman sa USB 2.0. Again, over 300% ang improvement. Bray, ba't di ka na lang nag-external HDD? Mas mura yun kung price to GB ratio ang usapan. As low as 2.37 pesos per GB compared sa 7 pesos per GB ng flash drive mo. Actually, meron ako external HDD. Ang kaso ko dito, medyo malaki siya, mabigat, at hindi ako ganun kaingat. May actual moving disk kasi ang mga to, kaya nga tinawag na hard disk drive. At delikado pag nabagsak dahil baka magasgasan ng splatters nito sa loob. Compared sa flash drive na may flash memory lang at walang moving parts. Mas physically durable ang flash drives, hindi ko kailangan ng todo ingat, magaan, at pwede ko siyang gawing keychain. Sa panahon ngayon na puro smartphones na ang hawak ng tao, hindi na kailangan ng flash drive para magpasa-pasa ng mga files. Mas convenient na dahil maraming options na tayong pagpipilian. Merong Bluetooth, Wi-Fi Direct, email, at iba pang messaging apps para mag-transfer at mag-store ng files. Then what the heck, ba't ko pa nire-review to? Kung sakali lang na kailanganan nyo ng flash drive, pumili ng mabuti dahil ang dami-rami ng flash drive ngayon sa market. I recommend na i-future-proof ang gamit nyo. Pumili ng USB 3.0 or above na flash drive
Kagaya nitong Kingston DataTraveler 100G3 32GB USB 3.0 flash drive DT100G3.